It's been a while since last ako nakapag-review ng isang flip phone, so I've been curious kung ano nga ba yung development ng mga flip phones, especially now that we have mid-range flip phones. So this one is the Tecno Phantom Flip, and if you don't know, yung Phantom series ng Tecno is more of their higher-end devices. So ibibigay ko sa inyo yung mga nagustuhan ko at yung mga hindi ko naman gaano nagustuhan about this device after this quick unboxing. Wake up 2 p.m. I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash left and I'm losing my job over you. Okay, so let me just be transparent with you guys. Hindi ako big fan ng mga flip and foldable devices. And that's because there's too much moving parts dito. So that's an extra thing na dapat nating alalahanin. And that's why you don't see much foldable and flip phones na nire-review dito sa Pinoy Techdad. Pero now that we have mid-range flip phones, well, it's about time that we take a look kung okay nga bang gamitin yung mga phones na ganito. So let's start with the price. So magiging available to at 27,999 pesos sa TikTok una, and then pangalawa sa Shopee at 28,999. And ang available na variant nito is 8256. And lahat po ng links ilalagay ko dyan sa description box. But now that we have that out of the way, pag-usapan na natin yung mga bagay na nagustuhan ko at mga hindi ko naman gaano nagustuhan. So let's start with this front full display. This is what they call yung full display daw dahil it occupies the whole side of this display. So pag naka-close po yung phone natin, this is what we'll see. And the number one reason why this is the best part about this phone, kasi meron tayong parang isa pang maliit na phone. So hindi natin kailangang i-open mismo yung device. Kasi pwede pa rin tayong manood ng videos, TikTok, YouTube, kahit Netflix. And what's nice is that high quality rin yung display na to. 120Hz na AMOLED display. Makikita nyo, super smooth pa rin ng mga videos na papanoorin nyo. Pwede pa kayong mag-open ng Facebook, pwede pa kayong mag-open ng messages, pwede kayong mag-reply. So this is a huge reason to celebrate na merong ganitong klaseng device that can offer you flexibility pagdating sa usage kasi hindi nyo na nga kailangan buklatin pa yung flip phone na to para mapakinabangan yung mga features niya. Kahit na nasa table nyo lang, pwede nyong silipin and tingnan nyo kung sino yung nag-message, ano yung notification na nakuha nyo, or kung may kailangan kayong panoorin na mabilisan, you don't have time to flip it open, you can do that. And there are so many things that you can do with this kasi pwede rin kayo maglaro ng mga games. Actually, habang tinetest ko to, medyo nakaka-addict yung mga games dito sa outer display. Sobrang solid niya na pampatulog or pampalipas oras kung sakaling naghihintay kayo ng doctor's appointment or nasa mahaba kayong pila. Pwede kayong maaliw just with the mere use of the outer display. Kung sakali lang na kinakabahan kayo na baka madaling magasgas to, well, this is protected by Corning Gorilla Glass Victus 2. So, pang flagship level yung protection niya dito sa outer display natin. So, hindi po siya mabilis magasgas. And pagkatapos ng outer display, isa pa sa mga pinaka-nagustuhan ko dito is yung cameras nito. So, dahil nga flip phone ito, that means we can use this as our selfie camera. Kung sakaling mahilig kayo mag-selfie, well, you will get absolutely sharp images. But, kung medyo marami kayong blemishes tulad ko, you might want to turn on the beautification filter kasi talagang makikita yung blemishes nyo dahil sa full details na makaka-capture ng camera nito. Again, this is a main camera. Hindi nyo na kailangan i-open just to have access to the selfie camera na mamaya pag-usapan naman natin yan sa mga hindi ko gaano nagustuhan. But anyway, coming back here sa main camera niya, this is something that I really appreciate. Maganda yung mga photos na may snap nyo. It's not gonna be Tecno Phantom 30 Pro series level, but it's actually good enough, again, for the price range. Pag maganda yung lighting, makakasnap talaga kayo ng mga sharp images and maganda yung colors. And another advantage of a flip phone or flip design pag ganito, pwede kayo mag-selfie vlog, whether naka-landscape or whether naka-portrait mode. So hindi nyo kailangan ng stand, hindi nyo kailangan ng tripod, hindi nyo kailangan ng taga-video, pwede kayo mag-shoot ng solo. And when it comes to video quality, 4K 30fps ang pwede nating makuha on this device. And I'm happy to report na stable yung videos na nakuhanan ko. Susunod naman sa mga nagustuhan ko, of course, pag nabitin tayo sa outer display, syempre, pwede pa nating i-expand at palakihin
using the full display inside. So this one has a 6.9-inch AMOLED display with 120Hz refresh rate. And gumagamit to ng flexible glass. If you touch this, mararamdaman nyo na wala dun yung glass texture. May konting adjustment period kasi medyo mas mahaba talaga yung phone na to compared to your typical phones. But you will definitely enjoy watching videos on this, whether it's YouTube and lalo na sa Netflix kasi naka-wideband level 1 na, so that means full HD resolution ang makukuha natin on this device. Isa pang bagay na nagustuhan ko dito is that tinadtad talaga to ni Tecno ng mga AI features. So pwede tayong mag-sketch sa notepad para makakreate tayo ng image using AI. Meron tayong AI erase, of course. Pwede rin tayong mag-generate ng mga AI wallpapers. And of course, hindi mawawala dito si Ella, yung AI assistant na ginagamit ni Tecno. So make sure kung bibili kayo ng ganito, pakinabangan nyo ng husto yung mga AI features na kasama na dito. Susunod naman yung performance. So this one is a MediaTek Dimensity 8020 na chipset. So maaasahan nyo na aabot at around 700,000 Antutu benchmark points pagdating dito. Malakas po yung performance na yun. Kayang-kayang maglaro ng mga games. But take note guys na this is not meant to be a gaming phone. Pwede kayo maglaro ng mga games like Mobile Legends, Honor Kings. Pero mamaya, sasabihin ko sa inyo yung mga hindi ko naman gaano nagustuhan kung bakit hindi ko nire-recommend na sagarin nyo to sa gaming, lalo na sa mga AAA games or very demanding games tulad ng Genshin Impact. At panghuli sa mga nagustuhan ko dito, yung build and yung actual design niya. So this one has a metal frame, a glass outer screen, and maganda yung quality ng hinge niya and wala tayong gap kahit na naka-fold to. You're basically getting a premium feeling device at the mid-range level. So yun po yung ilan sa mga bagay na nagustuhan ko dito. Panigurado, interesado rin kayo kung ano yung mga hindi ko naman gaano nagustuhan. So simulan natin with the selfie camera. So yung selfie camera nito goes up to 2K 30 FPS lang po, and nabitin ako sa quality pagdating sa video ng selfie camera. Although admittedly, para lang sa akin hindi siya ganun ka-big deal kasi nga pwede natin gamitin as a selfie camera yung main cameras nito. And yung pangalawang hindi ko gaano nagustuhan, syempre yung performance pagdating sa games. Okay, so take note guys, hindi po ito minamarket as a gaming device. Pero powerful kasi yung chipset niya, so sayang at hindi natin mapakinabangan ng husto kung sakali lang na gusto natin maglaro ng mga heavier games or gusto natin maglaro ng games ng mas matagalan. Dahil yung Dimensity 8020 na chipset, may kabilisan talaga yung pag-init niya. At dahil flip phone ito, at manipis yung build niya, that means wala tayong sapat na cooling performance dito sa device. Kung gusto nyong tumagal yung flip phone nyo, huwag nyo pong sasagarin pagdating sa performance, lalo na sa AAA games. Pag naramdaman nyo pong uminit, let it cool down. Huwag nyo pong hayaan na mag-overheat yung device nyo. And finally, ito naman yung palagi kong reklamo talaga pagdating sa flip and foldable devices. Meron pa rin talaga tayong crease. Kaya ang pangarap ko talaga in the future is that we get rid of flip phones and instead, magkaroon na tayo ng mga rollable devices para mawala na yung creases. Anyway, yun lang yung mga hindi ko gaanong nagustuhan about the Tecno Phantom V Flip 2. Hindi ko pa nga nabanggit, yung battery nito is 4,720 mAh and meron din siyang 70 watts na fast charging. So idagdag natin yun dun sa mga bagay na nagustuhan ko. So, pag tinimbang natin yung pros and cons, mas matimbang pa rin yung pros ng device na to. And this is something that I can definitely recommend sa mga tao na naghahanap ng kakaibang experience for their devices. Kung nagsasawa na kayo sa mga basic smartphones and gusto nyo talaga makasubok ng flip phone, this is something na pwede nyo talagang i-consider. Pero kayo guys, anong tingin nyo about this flip phone from Tecno? Let me know in the comment section. At para sa mga gustong makabili ng Tecno Phantom V Flip 2 na mas mura, I'm gonna be selling this sa Tech Tambayan sa Facebook. So sali na po kayo sa Facebook group natin. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. But I got you close.